shattered, you've been broken down. Heart is beating, still won't make a sound. It feels like an angel straight from heaven, just like my lucky number 7. You're my shooting star. We're running round in circles. Love feels so invincible. Feel you when there's no one around. Your beauty's so amazing. I will always hold you down. Before anything else, I'd like to say thank you to RULLS, BOGO, Madam Mary Joy, and the rest of the crew sa shop for accommodating me and for providing me the best customer experience ever. Talagang salamat ninyo din ha. And salamat sad kay nakakuha ta og kaning unit earlier than the launch, which is on June 10. So again, dagan salamat ninyo. Okay, so for the unboxing, diri nga part no medyo naglisod ko kay medyo huot kasi siya. Kunya kanang grabe ka-sealed yun ba ang box. So when I opened the box, mo niya ang akong nakita. Unang nakita, first impression is wako ka-expect na nani gid eh. Lahi sa siya. Pang gamer juga ang feel ba o niya nasa siya logo sa MPL no. So gaming phone dyan siya sa MPLPH gid. I mean kanang official phone for MPLPH. So it was a unique experience. And then sa box mismo niya na yung mga nga style open no, lahi gid. So di siya sama atong ubang gaming phone. Mura siya siya ROG nga ko ano nga packaging, pero no mas lahi gid to. Kini siya parang samot i-emulate niya ba. Okay. And then so mo niya nga tuang phone, although unya na siya kay napatay tanawon lain dito sa ilawom. Butang sa tanas da plane, diyan napita. Okay. So dere natay 45 watts nga charger para nako merong murag medyo kulang siya. But for the price, di na ta mo-complain eh. Goods na kastanan. Unya kaning yang Type-C cable kay murag na siya angle no, murag angular siya gamay. Probably ilan ang gituyo para kung mag-charge ka while gaduwa kay naman na sa siya bypass charging, dili sa siya samot. So mo na yung na ang yan design. Pero nablihan na to ang gamay nga box. Kung diin naadiri ang atong gitawag nga SIM ejector pin. Okay, yan naasad tay lain nga sleeve. Kini siya accessory ni siya para sa tempered glass. So nada na siya ipakapit nga tempered glass no. So kalisod jud ko pagtaod ani kay di ko kamao. Mga hapit usa ka oras guro ko nahuman usa na taod. So kapay mo taod sa tempered glass wala pa rin siya nakabutang tempered glass. Unya kini ang iyang casing pang gaming jud kastanan. First impression ako ani mo siya metal pero di ko convinced ka metal gid siya. Mo siya plastic nga kinda metal ambot lang. So now, mao na nga to ang phone. Well, first impression, goods kayo. Although plastic ang iyang kanang frame. Fingerprint magnet sad siya kayo. Pero nindot ba agad gyapon nindot ang design sa luyo. Nya sa luyo pa din na siya suga-suga. Ma-configure na nimo, ma-edit na nimo ang sequence or unsa pa na din basta na siya suga-suga gid. Okay? Mo ni naka-AMOLED display din siya. As for the details of this phone, you may find it somewhere else sa mga tech YouTubers or tech reviewers sa YouTube ug sa uban nga platform. I will not do a review because I'm not a reviewer first and foremost. And kini siya is kuan lang ni first impression and based on my experience sa pag-unbox. Unfortunately sa uban nga nagpaabot or nag-expect nga mag-review ko, so, I'm sorry to say nga dili ko ma-review ani nga phone. Instead, i-share na ko ninyo ang akong experience. Again, unique sad siya, lahi sad siya. Ang iyang experience bitaw is murag ma-excite tungod sa iyang packaging. So muna siya. And then like I said, for the details of this unit, at tulan ninyo pangita sa ubang tech reviewer, for sure daghan mo makatunan dito o kanang daghan mo o kanang mahibawan. Alright, so maura na siya. Onya, daghang salamat kayo sa inyong way puwas nga pagsuporta o pagmaminaw ning ako ang mga ipang istorya diri. Daghang salamat. Onya, sa sunod na pod. Bye-bye.
your love's underrated. Deep in my heart, I know you're irreplaceable.